generation. And after them. Sends me home. Wishful fire goes out. I am the snowball from God. Radiant's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. At syempre, ayun na nga, medyo ano dito, napakabilis pala ng bakbakan, no? At syempre, kami ang inyong tagapagsalaysay, tagapaghatid ng bakbakan ngayon sa Dota 2, si Butters at si Osiris. At ito na ang Game 3 ng Lotac versus Detonator. Whew! Intense. Medyo nagkaroon tayo ng onting problema, mga kaibigan, no? Pero we're back to the ball game ngayon at the ball game. Easy lang. Easy lang. So, Dragon Knight na off-lane, men. Uy, si Benhur ang may hawak ng Dragon Knight. Hindi. Nag-rotate lang at. Dragon Knight offlane ba talaga to? Parang offlane na. Tapos ano? Nature's NP. Nature's Prophet mid. Mas, kakaiba to ah. well, I do think na mas reliable yung Dragon Knight sa may mid lane. I think in terms of drafting, naipit yung Detonator dito. Na ilagay yung Nature's Prophet sa may gitna just because it's going to be very hard for the Nature's Prophet to, you know, just stay there and be as dominating as ever sa lane. Kasi lane dominator yan eh, pero yung nagkakaroon ng static lane inside, mga bestie. Firefly in the middle of everything. Apotic, grabe. Time, lahat binato na. Apotic, mga kaibigan, he will just go down. But dito, he still has his hand of Midas, so hindi ganun kalaking kill yun. Radiant's middle tower is under attack. Kumbaga, ano pa rin yun eh, may chance pa rin siya na mabawi yung mawawalang farm sa kanya. And at the same time, maraming resources ang nailapag doon ng kalaban. Pero itong Ice Shard plus na meron Metamorphosis, hahabulin nila Shadow Shaman dito. Si RR, i-snowball at babanggain ng tuluyan. Raven was able to secure that kill, pero si Fly Solo, tsaka dito si Benhur, hinahabol si Skem. Is there any chance na makatakas siya? And even Raging Potato with that Sprout plus the block from the creeps. Pero si Skem, kinakaya. Pero Dragon's Breath, tuluyang papatumbahin si Skem. Grabe trade-off. Yeah, right now, Skemberlo and the others can't really hold a candle dito sa ginagawa ng side ng Detonator. Alam mo yun, nagkakaipitan lang talaga sila. Yep, so tamang ano lang muna dito. And Drums of Endurance being secured here by our Nature's Prophet. So itong si Raging Potato. So, Hina daw ng, ito. Ayan.
Nakababa pala kasi yung mic ko. Easy lang. Ayan, check. Okay Sam na ba? H, hinahabol na naman siya unti-unti dito. The Firefly is there, static my link. goodness. All the damage in the world, binapato sa kanya dito. Flaming lasso! Flaming lasso on the Sven. Wala kang apotic fly solo dito. Oops. Falling very, very low. And here comes Chuan. Nagtipi na lang siya. Alam niya hindi nakakayanin to. At eto yung pinaka-problema sa side ng Detonator. In terms of stuns, medyo limited sila. Oh my goodness, mauhuli naman dito si RR. And here comes the Ice Shard na magagaling kay Raven. And the damage was enough. Yamate secures that kill. Sila Ganda. kayo dyan, mga Ganda ng boss. palitan doon ah. Suabe. Swabing-swabe talaga. But, okay. So, Lotac dito, getting the upper hand sa mga bagay-bagay. But the Terrorblade isn't doing really well onto the bottom lane. Kung tingnan natin yung in terms of last hits dito, like the Abaddon is at 63. Batrider is at 67. Pero yung TB natin dito nasa 37. Well, yung DK dito medyo nahihirapan. Pero alam mo, offlane yan eh. Offlane naman siya dito, kaya okay lang yan. Grabe ang pinapakita nila dito. Sobrang aggressive ng Lotac ngayon compared kanina. At syempre, yun na rin yung nagdidikta ng game ngayon. Yung mga rotations nila. So, Yeah, and hindi ko din magets dito. Well, di naman sa hindi magets, pero Detonator dito, they should have the better early mid-game rotations dahil meron silang Nature's Prophet. Pero it's not working. Yun yung pinaka-problema sa kanila ngayon, men. oo nga eh, parang naging present naman si Raging Potato dun sa mga fights na kailangan siya pero hindi pa siya ganun ka-impactful. And here comes another Firefly. Wala naman dito si Razor, so I do think that Sam H is quite safe in terms of getting back onto his tower. Pero kanina pa siya dinadive eh. Oo. Yun yung pinaka-problema dito ni Sam H. Alam dito ng Lotac talaga na kayang-kaya nila patayin sila Abaddon. It only comes down kung sino yung mag-TP. Ben-Hur na huli. He does have his Dragon Form. He can use it right now. Pero napakasakit nila Oh, hindi niya na ginamit. Hindi niya na ginamit. Hindi na nga ginamit indeed, pero mag-teleport dito si paring Sam H. Ito na backup, manggagaling kay Chuan. Inihigupan niya dito pero ang borrowed time nag-take off Raven. Sobrang on point ng Lotac. At si Ohio Diyos ko. nasa gilid at hahabulin at patutumbahin. Sam H goes down. Sobrang ganda ng bigayan ng Lotac dito. Ang bigat. Sobrang bigat, paring Butters. So, kung meron kayong mga ano dyan, mga analysis sa shoutouts, i-share nyo na. Pati ang stream, once again, this is the battle between Lotac and Detonator. Game 3, 1-1 ang ating scoreboard. Dito na si, ano dito. Radiant's middle tower is under And, attack. wow. Uy, tamang pwesto lang. Raging Potato just wreaking havoc dun sa may taas din. Pero ito na, Chuan with the static link. And what? What the hell is happening dito? Kung saan-saan na lang talaga. Kung saan na lang sila lumilane, parang paikot-ikot na lang Oo sila nga dito. eh, And this isn't good for the side of Detonator. Ang sama tignan, mamin. Wala, ang Detonator dito medyo ledtagi. Pakalat-kalat na lang. Pakalat-kalat sila dito eh. Walang nakakapag-soak up ng farm sa isang lane. Parang lagi na lang, oy, namamatay ako dito. Ikot Lipat, ako oo. Lipat ako. Hindi ko Hindi ako kaya, lipat nakapag-farm ako. eh, sorry ah. Lipat lang. Pero ito na, tignan natin. Mukhang papalag sila. Dito si Scam. Ice Shard, Wall Response. Pero na ng backup na manggagaling din sa Lotac. At nagkakahabulan. Flaming Lasso sa ilalim mismo ng Firefly. Kasama ang Eye of the Storm. Eye of the Tiger. Ang tapang nila at tumumba na si Fly Solo. At hindi pa rin sila magpapaawat. Ginamit pa rin ang Flame Break para mapabalik doon. Pero hindi yun sapat. Pero bubuksan ang unang tore ng laro. Dire's structures are fortified. And yeah, here comes the rotations coming out from Lotac. They will take down this tower. And I'm actually surprised na hindi Detonator yung gumaganito. Hindi Detonator ang nagpo-push. Isipin mo sila yung may Nature's Prophet eh. Supposedly sila yun. Tsaka meron silang Abaddon na may tankiness sila plus the DK. Isipin mo may down na halos yung hindi mo rin kailangan isipin yung downtime nila ng Terror Blade. Pero yung Lotac yung nagpo-pull ng trigger sa mga ganitong rotation. And wow, just being very dominant sa lahat ng binabanggit natin dito mga kaibigan.
Radiant's Detonator. bottom tower is under attack. They need to pick up the pace. They Dire's need to top set the tower tempo. is They under have the tempo attack. heroes, to be honest. Oo nga Better eh. tempo heroes. I was thinking nga eh, meron silang Shadow Shaman for the rotation. You have the DK when it's on the Dragon form. Aggressive ang Shadow Shaman, tsaka ang Sven. Radiant's Pero bottom bakit tower is parang under mas attack. sila yung minamando ng Lotac? Pero ito na, oops, smoke. Pero mukhang mamatahan lang. Ito na, yung sinasabi ni paring Botters na dapat Detonator ang ganito. So, pinupush na nila. Sila na papalag dito mag-aabol at mag-i-smoke ang Lotac. So, mamipwestuhan muna natin yan. Tingnan muna natin na maigi. Magkakaabulan, magkakamatahan. Pero si Fly Solo, si Sven, makikita nila dito. And the Plasma Field, there's na Ice Shard double stun with that Storm Hammer. Pero si Ohio dito, wild response and Fly Solo goes low and goes down. At syempre, maghahanap pa kaya sila. Detonator bails out. At yan, ang magandang play na ginawa ng Lotac. Pero ito pa sa Raging Potato, mukhang mabibiktima ng Metamorphosis ni Skem. Gagamitin na lang pang farm. At sobrang dali ng kanilang pwesto doon. So, okay naman na Detonator, pinush nila yun. Pero I'm not sure bakit nagtagal si Sven dun sa part ng mapa na yun, knowing na wala sa mapa ang Lotac. So, supposedly, it was a smoke. Pero ito na, magkakadepensahan na naman. Laban na naman. Pero si Sam H na naman yata ang abandonahin at hahabulin ng Lotac. Pero ito na si Raging Potato, kasama niya si RR. Backup, pero ang damage dun, sobrang pasok na sa Firefly. Snowball para mapasok, makancel ang shackle. At matatakel na dito si RR. Potato trying to run away, pero makakabot mo siya dito. Static field, my bigan will be there to stop it. At Lotac just running, just cleaning house against the side ng Detonator dito. Grabe paring Butters, 18-4, 16 minutes into the game, second tower ng top lane. Parang hindi na natin kailangan mag-online yung yung Terror Blade dito. And ayun talaga yung ayun talaga yung bigayan natin dito, paring Osiris. It's about the rotations. This game is all about rotations. And kung iisipin mo dito, in terms of stopping the push, the Razor is good against that. Pero, Terrorblade, hindi mo naman sasabihin na gagamitin mo yung Metamorphosis just to defend, di ba? And right now, just looking at this, iba din yung nagagawa ng, sabihin natin, iba din yung nagagawa talaga ng TB in terms of pushing. Pero kung papansinin mo dito sa Detonator, Dragon Knight, Shadow Shaman, Nature's Prophet. Nature's Prophet, may Warcry pa kayo. Kayo dapat yung umiikot as 5. Oo. Kaya yung may creeps yung pang pwede kayo mag-trend gaming So kaya yun din yung sinasabi mo kanina. It shows sa baba na nakapag-push sila, pero nag-overstay si Fly Solo. At the same time, they have this tanky or beefy frontliners as DK and the Abaddon. So I was thinking that they're the ones who's going to rotate dapat, mostly. Pero dahil sa pick-off ng Flaming Lasso and even Raven's Tuskar, mukhang dun sila naiipit. Tulad ngayon, mukhang may ipit na naman sa Raging Potato. Ginamit na rin ng Mass Serpent Ward para mapigilan. Pero sinakel into the Lasso. Lasso ang talagang kuhuliin nila dito. Sander Marudo, oh mga my kaibigan! goodness! Katabi ko pa naman yung si Sanderford. Naku, si Sanderford. Si Sanderford, katabi ko pa naman ngayon. Napalaban dito si Sander. Pero wala. Dalawa kagad sa Lotac yung tumumba dun. The moment you try and take down the Terrorblade, you can always expect Lotac to TP and help the guy. All their pushing power na meron sila dito comes from that dude. Oo nga na yun talaga yung sinusubukan lang nila pigilan, pero at the same time, how do you stop someone na sobrang protektado sa side ng Lotac? Even though he can't get the Sunder up, you always have the false promise. Oo nga. Paano? Please, pamimo nung heal. And you Sunder pa mismo. So may oras, kumbaga, kahit sabihin mo ma-disable siya, may oras siya para maikasa yung Sunder at the last moment dahil din sa false promise. Dahil may ilang oras pa or segundo na binibigay false promise, pwede mo siyang ma-heal. And at the same time, once na tumumba si TB, that's the time na online si Razor. Okay, they catch out the Abaddon, pero they won't go for that. Alam nilang medyo mahirap din patayin yan. So kumbaga ito yung hero nila for protection din sa may kabila.
Like, Apothec Shield can deal with the Flaming Lasso, pero hindi pa natin nakikita yun na mag-stack talaga totally. Just because, ang ganda ng mga pinipiling initiation timing ito ng Lotac na nahuli. Hindi na sapat. Kahit sabihin mo nakapag-sprout siya dun. Raging Potatoes not doing well. Ito yung pinaka-problema nila. Their timing is so off. Parang wala na sila ditong late game potential na may babato, lasso. Walang mangyayari. Muntik na ma-shackles pa. Ay, hindi pala. Muntik na i-shackle para maka-TP. Kasi pag naiwan naman siya doon, siya naman yung mamamatay. Pero, ito na, Sven with the Tranquil Boot. So, we're expecting more rotation na manggagaling dito sa Detonator. Yun na, beauty dito kay Pwesto. Bounty all across the board. At ito na. So, meron tayong Tomb of Knowledge dito. Pickups para sa ating mga support. And it will help them para lalong makapalag. Big shoutout sa mga ating mga viewers dyan. Nilagay nyo na meron kami extra shoutouts habang nag-chill yung ating mga dyan. Big shoutouts kay Bian dyan, kay Ruby. Hello sa'yo. So, ayan. Tamang chill for both. Uy! May namatay na courier. Delikado yun. Once again, courier na naman ng Lotac. Pero ito na, Flaming Lasso. Makakahatak sila dito kasama ang Stormhammer. Snowball on the side. Wall response. Para siguradong tutumba. Fly solo and Raging Potato goes down. Naiipit sila dito. So maganda ang pinapakita ng mga teams natin dito. And it shows a lot sa Detonator. I mean sa Lotac na gusto talaga 23-4 ang ating standing. At bubuksan na nila ang Rush Pit. It's time to play the Roshan part. So makakahuli naman sila talaga. Ayan na, tignan natin. Wala na may sasagot dito ang Lotac. Ayan, so easy Aegis pickup. Sobrang sakto. And this will open more chances for Lotac in taking objectives against Detonator. Malevolence Orchid, meron na dito si paring Raging Potato, pero maghahabol sila. Snowball dito sa side kasama si Skem. Pero gagamit siya ng Sprout. Is there any chance? Ice Shard plus the Plasma Field, and all in all, the damage is Skem takes down Raging Potato. 24/4. 20 kills ang naka-andusay dito sa ating scoreboard. Lotac. Massacre in no particular order. Mga kaibigan. And here's the thing about Detonator. Nag-lane swap sila, nag-lane swap. At nasunog yung oras nila. Nasunog yung oras nila. And they couldn't get the proper core items in time! Nahuli! Nasuntok si Fly Solo dito. Pataas. Wala na. Razor dito, just sitting at 4.3k gold. What will he get next? Okay, he's gonna go for the Hurricane Pike. Tatlo sa net worth. Galing sa Lotac. Top 3. Wala. Once you burn your time, may kasabihan nga tayo, paring Osiris. Ano yun? Time is gold. Oo. Eh, sinira mo yung time. So, wala silang gold. Oo, wala silang gold. Wala silang time. Wala silang gold. Wala na silang time. Oo. And tignan mo, wala na sila magagawa kundi tipihan yung mga chances na Si Chuan, pwede naman siya mag dito sa totoo lang. Pwede siya mag-Yules. Di ba? Oo, para mapigilan. Kasi siya lang yung halos na walang pang-disable pero ang dami na nahuhuli eh. Pero napag-secure na tayo ng Vladimir's offering sa kamay ni Raven. At the same time, you have the Hurricane Pike for this Razor. So, ayan. Mas mahihirapan makahuli dito ang Detonator. And it closes more chances na makapatay sila sa Lotac dahil yung advantage sobrang laki na ng gap. And how do you fight this? Kasi parang Osiris, paulit-ulit man. Paulit-ulit man, pero push ang capability ng Detonator. Pero hindi nila napupush. So technically, you're not playing sa draft mo eh. Sorry guys kasi dati talaga, ganito ako, paulit-ulit yung sinasabi ko. Pero this time, talagang I have to go back to that habit. Kasi, there's no way eh. There's no way na makakahuli yung Detonator dito. Kasi kung isipin mo, they don't have that one big team fight ultimate na tatapos na lahat. Given. They don't really have the time to push. Yep. Kasi,
kumbaga, in terms of getting the towers, medyo delikado din para sa kanila dito ang magkuha ng objective. Sabihin natin, even the Roshan, they can get the Roshan with the Shadow Shaman and the Dragon Knight. They can't. Kasi, sasapakin sila ng Lotac. Hindi kayo pwede dito. Hindi kayo pwede dito. Baluarte na namin to. Baluarte na namin to. Pero eto na, the high ground capability na pinapakita ng Lotac dito. Here comes a snowball in. Papalaga sila dito. Eye of the Storm, NRR. Tumumba na siya dito at tuloy-tuloy pa rin sila. Flaming Lasso, aatakin si Ben-Hur palabas. Might as well, palabas na rin mismo ng game dahil may posibilidad na ito na yung huling laban ng Detonator against Lotac habang binubuksan na ng pinto ng Lotac. Medyo mapipigilan pa rin ng bahagya pero dire-diretso na talaga. Ayan o, minamando lang. Sige, may borrowed time ka. 5 kami, tatlo kami. Look at the damage output coming in from the side of Lotac. Pero Raging Potentially try to do the best he can para matapigil yung push. Pero a simple creep cut is not gonna cut it out. Wow. Napakasakit. At syempre, ito meron pa naman backdoor protection pero that's 1 racks down and wala they're just pakialam. Wala sila pakialam dyan. Laban sila dyan. Pero mukhang ano pa rin. Magti-textbook play pa rin sila dito. Detonator will back out for a bit. And medyo magkakaroon ng konting breathing time ang Detonator. Pero grabe talaga. Pinaparusahan sila na maigi dito. Tulad ng sinabi ni Bo3, siyempre, hindi na to paulit-ulit emphasis na to pero mukhang ayan na yun hindi na natin masasabi pa, pero papalag sila. Serpent Wards plus the backup. Ohio dito, laban si Ohio, laban Pinas, ito na yung hinahanap ng Detonator, pero kung hindi nila papatay ito, this is going to be a very big punch sa kanilang mga gut, mga kaibigan. Tuskar trying to run away, pero ito Skemberlu with the Thunder! Napakaganda save naman noon, pero ito na Plasma Field, magpapalagan sila dito. Mega kill pa dun si Skim kahit ginamit yung Sander in the defense play. Pero mala Sander 4 din, magbabamba out dito. Hindi kita pinipigilan. Flaming Lasso! Dito ka sa mga tropa ko and he will go down. Q1 is on the road. Anti-climactic. Solid yun, pre. Akala natin makakabawi na. I mean, isang malaking sapak sa kanilang mga tagiliran ang hindi nila pagkuha sa clash na yun. Ewan ko pero ang galing ni Skim doon. Sobrang highlight yung pagsalba niya kay Raven. Oo, kasi kung isipin mo, tanky siya, hindi ka naman nahuli, siya yung nahabol. Kasi round 2 kayo, lahat na bato nyo na. Paano yung napapatayin si Raven? Kumbaga, yung cost nung binato nila lahat kay Raven, isang Thunder lang. Oo, yun lang. Isang ulti lang. Knowing na, I think this time online na ang Metamorphosis. Grabe naman yun, Raven with the... Grabe, napakaligtas yun. Pero ito na, shackle sila, papalag sila dito. Pero si Ben-Hur, nagpaka-dragon na dito. Dragon nga ba mamaliligtas nga ba? O Targaryen ba siya para mailigtas ang larong to? Pero hindi na yun sapat. RR tumutumba si Ben-Hur, tumumba na rin. At si Q1 tuluyang nagwawala. And the GG has been called by Detonator, and Lotac will proceed to the finals against Boom ID. And boom. Boom, there goes Detonator. Boom, ang ancient dito ng Detonator. 36-5. 36-5. And that is a statement na maganda. Ang naging pa siya dito ng Lotac. Gawing carry si Skemberlu. At i-relegate sa position 4 dito si paring Raven. And I don't really think that we can talk about that game anymore. Kasi sobrang nasabi na natin time and time again kung ano pinaka-nangyari. That is very one-sided. It's one of those games talaga na kahit sobrang pigain mo yung mga nangyari. Wala talaga. So, right now, lane swaps. Kung hindi kayo makapag-commit sa isang lane, don't draft it. Just don't draft it. So, yun mga kaibigan, babalik kami mamaya-maya for more Dota action. Boom ID versus Lotac. Mamaya for the StarLadder Minors, diba? Yep. Qualifiers. Last slot na yun. Last slot natin dito ngayon. We will be back shortly. I am Butters, the official dairy product of PH eSports. At syempre, kasama si Osiris. Kami magbabalik dyan lang